Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko man nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mo siya ang mundo, masakit may kasalanan ko. Hindi madali ang yari sa aming dalawa. Puro pag
Quezon City. Hindi na posible